Tuyo ni mo ba? Naglax-relax to din ba sa may kailangan ni mo? Kapuya ni mo eh. Abay, isip ko dito ba? Mamisita ko ba? So, siya po to. Nakamalok ka ng pastor Plasiro kaya unungan ka nga na. Ha? Iso kayo siluan lang daw. Tagam ni mo. Wato ko sa ila Lula Maning. Idol kay na ko to yung apo ba? Pero yung nanglang kong kauban, kaya para di ko matahak madto rito. Tuong ko to sa sagal, be. Uy, gal, naram ka diri. Ay, nagutuyo ni mo ba? Naglax-relax to din ba sa may kailangan ni mo? Kapuya ni mo eh. Abay, isip ko dito, be. Mamisita ko ba? Pinalang ko kauban niya. Murag basaligan ta ka. Anya, kasi maalibyon mo sa kuwana. Nakikatag sa kuwana. Ay, wala, lima na. Kung madala na ko itong chika, ako rin bahala na. Sus, moro ni Pastor, grabe ka darit. Pastor, gudi ay. Pastor dyan. Tara, bantay ka ko, diskuana na si mo. Diskwinsuhi juga, buhanga ka. Wala mo, bahala mo. Ay, si Andrew. Kato, dahil lalo maning ba? Tara, sabay na ito na. Ta! Andrew? Oh, sabay ta. Asan kita? Ito, lalo laman eh. Ano, naray. O na ilahaon sa, lalo laman ning. Pero namo ko na yung mga kuya. Kasi yan gal dito ba? Ay, asa ba nasabot na to? Tagaan kita ng kwarta no. Pero, dalag doon rin babae ha. Di bahala na. Tugod na ako kwarta oh. Ay, mayo ka na. Pre, ay sa diri abi, kaya na ako tuyos mo ba? Oy, pre. May gabi da. Kung sa may tuyo na to da doon. Umangon mo ba na bisita, pastor ba? Ano ko, dia. Ipadalay mo man ka man itong kalang Japon, di ba natin may iskura na? Muna na. Agnes! Kita mo sa gawas. Isa ka na. Pastor ba na ikasyo? Ayaw, Pasko dito, asibat na magkauman. Para ako ani sobra. Uy, store. Alasagan. Ini. Guys, ko radyo ko ani ron. Yes. Kat. Ya. Gusto ang kalakaran dito ha. Kamu ni bahala dito. Ito ni bahala dito. Mabira na to ni mo. Ha? Sabay Pasin ako ako. ni mo eh. Pastor ba ito mo? Pastor ni bahala to. Alang Ay, ako ni bahala to. Ako ni bahala to. Kini. Score na ko ani ron. Pitik katong bayaan na to. Ayo. Ayo. Na, mao na siguro ng ingon ni Sagan. Una sa okay na daw. Ha? Okay. Tao sa lugayan ito. Ya, si ate. Dala ni Baso. May malapit. Ha? Nag-adal din na pastor ba? Sana na sila ba? Last na lang din na sila ba? Ano nilo? Tuara o. Hoy, ibayad mo mangod. Kuya na muna. Hala, si Kuya! Okay na. Ikaw ha? Kuya na muna. Last ko ka. Okay, baba. Dito, uli dito. Bala, ito na bala. Uli na. Kara na kay ka ba? Kinarong mo ako ang Kinarong. kasi mong Mangit, unta ka. Agaya! Kinarong mo tanan ko ng gugma na sa imong mangod. Grabe ka stricto buro niyo na kuya oy. Likod la. Awan mo nga pula. Kung ano ko na abdi la. Buntis na na ugmala. Ano naman? Gidit-dit na pula ni pastor. Asa ba yung pastor ron? Wala na, ginaabtan niyo mo. Ikuha niyo naman dito. Gusto mo yung nasalaw sa ulo? So, siya po to. Nakamalok ka ng pastor Plasiro kaya unungan ka nga na. Ha? Tubag na si Lola, oh. Dili magudla na, higugma mo ko sa iyala. Gugma, dili ka mabuhi sa gugma. Ano ka ba sa'yo? Kaya pala kung diyan ka, looy kay ka. Isa magbuday mo. Ako? No way. Tama ni Sagan, kung dili palang kwarta, dili ta kumukuyog. Ya, iso kayo siluan lang daw. Tagam ni mo.